Ayan mga ka-Jumix, mag-ano muna natin, yung tapos natin yung pinimimix. Yan, fresh po yung isda natin mga ka-Jumix ngayon. At saka ang mahal po ng isda ngayon mga ka-Jumix. Imagine to 20 po ang 1 kilo. Itong tamarong. Ito yung tinatawag na tamarong mga ka-Jumix. 120 po ang kilo nito kasi amihan po kasi mga ka-Jumix. Kaya konti lang po yung mga isda. Mahal yung mga isda pag amihan. Kaya so kung bago pa lang kayo sa channel ko, sa JumigzChannel, please, don't forget, click subscribe and support my JumigzChannel and like, view, share, comment, and click all the notification bell for more updates sa mga lahat ng mga ina-upload ko po mga video. At saka mga ka-Jumigz channel is a mix of video. So, marami po kayong may ibang makikita sa aking Jumigz channel. At sa mga nag-subscribe, sa mga lahat ng mga nag-subscribe sa Jumigz channel, maraming salamat po. And please patuloy po kayo mag-suporta at mag-like, mag-view, and share Jumigz channel. From the bottom of my heart, maraming salamat po sa inyo. At kung hindi, yan, mag-umpisa na po tayo. Lagyan na po natin ng mantika ang kinanagyan. Naka-Jumigz ko dyan. Yan, maglagay muna tayo ng mantika. Kasi medyo mainit na po siya yung kawali. Mga ka-Jumigz, ayan. Lagyan natin ng mantika mga ka-Jumigz. Yung mantika. Yung first po mga ka-Jumigz, pinainit natin yung kawali para hindi po siya didikit. Ngayon, painitin po natin yung ating mantika bago natin ilagay itong ating pritong tamarong fish sa kind of tamarong. Ewan ko po sa ibang kung anong tawag nito mga ka-Jumigz. Ayan. Mga ka-Jumigz ko dyan. Ayan, may bago po tayo ngayon. Tayo ay prito tayo na ano po, yung fresh pa po yung yung nabili ko na mga ka-Jumigz ko dyan. Yung isda niya fresh pa po yung doon ako sa nagmerkado ako this morning mga ka-Jumigz. Ayan. Kaya yun, magprito lang po tayo. Simple lang po ito mga ka-Jumigz. Tsaka ang mahal ng isda ngayon mga ka-Jumigz. Ito, bili ko to 1 kilo is 220 mga ka-Jumigz. Ayan. Simple lang po yung lulutuin natin mga ka-Jumigz ay magprito lang po tayo nito. Prituhin lang po natin mga ka-Jumigz yung ating isda. Ayan. Asin lang po tsaka yung tawag doon mga ka-Jumigz. Asin lang at saka bitsin ang natin ito. Ayan. Lagyan lang daw po natin ng asin. Mga ka-Jumigz ko dyan. Tapos ating pre-pritohin. Ayan, mga ka-Jumigz. Ayan, mga ka-Jumigz ko dyan. Simple lang po. Ayan. Yung ating isda. Ayan. Tsaka, lagyan natin ng bitsin. Ayan. Ayan, mga ka-Jumigz. Ayan. Ayan. Tapos na kami mga ka-Jumigz. Mga ka-Jumigz, lagay mo natin yung pitong isda natin kasi mainit na po. Ayan. Ayan mga ka-Jumigz. Ayan, simple lang. Ito yung pinaka-simple na yung lulutuin mga ka-Jumigz sa mga mother para sa kanang kiddos. Yung pritong isda yan. Kasi siya, ito lang po asin at saka bitsin. Tapos gagawa lang po tayo ng yung sauce natin. Yung sauce natin ito, gusto ko, ko kasi is yung suka at saka patis lang. Yan. Yan po mga ka-Jumigz. So, antayin po natin yung maluto. Yan. Ang 1 kilos po mga ka-Jumigz na tamarong na kagaan. Kasi laki niya. Is lang pala. Siyam, lang. 4, 6, 8, 10 lang mga ka-Jumigz. Ayan 10 pesos. Ayan. Kasi may 4 na doon. 6, 8, 10. 10 po mga ka-Jumigz. Ayan, 10 pesos po.
Ayan, ayan. Ayan mga ka-chumix. Antayin lang po natin yan siyang maluto. Tsaka yung ano kayo mga ka-chumix, huwag muna natin siyang yung baliktarin na hindi pa siya luto yung kabila mga ka-chumix. Ayaan muna natin siyang maluto yung kabila bago po natin siya babaliktarin para yung hindi po siya madudurog yung ating fish. Yan. Yung buo pa din. Yan. Kasi karamihan sa iba halos na lang mga ka-chumix yung pag mag-prito na yung prito lang ng prito na hindi siya yung inaayos na lang yung mga laman na naiiwan sa kawali. Ayan. So tayo natin still pa rin na buo pa rin yung ating natin pa natin buo yung ating fish. Ayan. Ngayon while nagpiprito tayo mga ka-chumix ko dyan, mag-shoutout muna tayo sa mga nagpa-shoutout. Kaya shoutout po sa mga lahat na nag-subscribe sa JumigzChannel ko po. Sinashoutout po kayo. Maraming salamat sa inyo at saka yung sinashoutout po yung mga kasamahan ko po sa trabaho, sa Solfi team, sa Vida Reala Power 5. At minsan po mga ka-chumix, kasi hindi po tapos ang Tower 4, Vida Reala Tower 4 sa turnover. Nag-aasibag po kami doon mga ka-chumix. And then, shout again back to shout out sa mga kasamahan ko sa survey team, sa architecture, sa structural, yung instrument man nila or Ayman, in short, si Lando Alpizar, shout out. At saka yung sa kasamahan nila, si Juicy Boy, Golden, si Angel Cabalona, at saka si Romeo alias Miot Robledo. At saka sa mga architectural naman na nasa sa architectural, kami po yun. Isa na po ako sa nasa sa architectural. So, yung mga kasamahan ko ay sina G. Alan Yangko, si Kroel Sasa, and of course may Jumiga si Feb Banwa, at saka ako. Maraming shoutout. Sinashoutout ko na kayo sa mga ina-upload ko pong video mga ka-chumix. Diyan. Ayan, hindi pa rin tapos. Maya na po natin siya babalik ka rin kasi hindi pa po tapos. Hindi pa po siya naluluto ang kabila. Maaga po, medyo maaga po kung ngayon punta ng merkado. Kailangan luto na po yung kabila mga ka-chumix bago tayo hindi pa siya ayan, binabalikan na natin yan. Nakita niyo mga ka-chumix. So hindi siya didikit. Ayan mga ka-chumix. So ganito ang gagawin niyo sa isda. Ayan. See? Ayan, pag ganito na sa kanya balik pa rin mga ka-chumix. Ayan mga ka-chumix. Ayaan mo natin kasi hindi pa siya luto. Ayan mga ka-chumix. Ayan, luto na po yung tatlo. Ayan. Gusto ko po mga ka-chumix siya medyo malutong siya yung fried natin na fish. Ayan. Masarap yung pag sariwa yung isda mga ka-chumix. Ayan. Kasi malalaman yung po medyo sariwa pa po yung mga isda. Yung hindi po mapula yung kanyang mata. Kung mapula na po mga ka-chumix yung kanyang mata, na po siya, medyo matagal-tagal na po yun. So, ayan. Kaya pumupunta talaga ako ng merkado mga ka-chumix. Doon ako bumibili kasi medyo mura lang po. Kasi pag meron naman dito yung medyo yung maliit na
mga nandagtitinda dito mga ka-Chumix na mga ganito. Yung maliit na merkado dyan sa baba. Mga ka-Chumix, ayun, tindahan lang po mga ka-Chumix. Marami isda pero napakamahal. Ito mga ka-Chumix dito, na po siya ito, tawag doon, 290. So, nagdaan ako kanina, 190 po ito dito. So, imagine mo mga ka-Chumix, sa merkado doon mismo sa malaking merkado sa Mandawi. Lang po ito mga ka-Chumix, 220. So, nakasave po tayo mga ka-Chumix. Kaya doon po talaga ako bumibili pag once na bumibili ako ng uulamin. Kasi Sunday day off ko po kasi every Sunday mga ka-Chumix. Tulad ngayon, hindi po ako umuwi sa ating bahay sa Santa Cruz. So, andito po ako ngayon ka-Chumix still. Andito po ako ngayon sa ating lodging. Ayan. Mga ka-Chumix. Ayan. Balik ka naman na isa. Ayan, mga ka-Chumix. Ayan, mga ka-Chumix. Babalikan na po natin. Ayan. Baliktad na natin. Ayan. Para medyo crispy siya mga ka-Chumix. Maging crispy. Ayan. See? Ang ganda ng niya mga ka-Chumix. Ganun yun pag yung tiknik sa mga magprito. Kung kaya magprito mga ka-Chumix. Ayan, ito lang po yung luto na napakasimple, napakadali lang po siya mga ka-Chumix. Ayan. Imagine, lang po, mantika lang po yan. Tapos, yung tawag doon, lagyan ng asin tsaka bitchin. O, yan. Na mga ka-Chumix. Yan yung pinakasimple na luto. Natin na madali lang po siyang malutuin mga ka-Chumix. Ayan. Mga ka-Chumix ko dyan. Ayan. Ayan natin sa medium. Ayan, sa medium na medium na tawag doon. Sa medium natin siya mga ka-Chumix. So, yan. Ito mga ka-Chumix is talagang luto na po ito mga ka-Chumix. Yan. Yan natin na makrispy siya. Sarap kasi mga ka-Chumix para crispy. Gusto ko kasi makrispy kasi maganda pagkaluto kasi hindi siya parang magtubig or sa kinabukasan mga ka-Chumix. Yan. Ayan mga ka-Chumix ko siya. Nakikita niyo po. Nilalayo ko lang yung camera mga ka-Chumix kasi mainit po siya. Yan. Yan mga ka-Chumix. Ayan. Mga ka-Chumix ko dyan. Ayan. Luto na po ang isa. Ayan. Yan na natin yan. Yung isa. Pa. Ayan. Luto natin siya. Ayan. Tapos kuha tayo mga ka-Chumix. Ayan. Ayan. Ayan mga ka-Chumix. Ayan. So, itong isa, kukunin na natin yung ka-Chumix. So, luto na po ito. Ayan. Ayan. Luto na siya. Ka-Chumix ko dyan. Ayan. Ang prito natin. Ayan mga ka-Chumix. Luto na po. Ayan. Luto na po siya. Ayan mga ka-Chumix.
Ayan. Ayan ang ating fried fish. Ayan. Ayan natin mga ka-Chumigs. Kasi yan. Ayan mga ka-Chumigs. Ano natin? Ayan mga ka-Chumigs ko. Ayan. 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 Malalaki kasi siya mga ka-Chumigs ko yan. Ayan. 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 So, ayan mga ka-Chumigs yung ating finished product. Ayan. Ayan na. Ayan na po yung ating finished product mga ka-Chumigs. Ayan mga ka-Chumigs ko dyan. Ayan ang ating finished product. Ayan. Ayan mga ka-Chumigs. Ayan, luto na po yung isa. Ayan. Ayan mga ka-Chumigs ko dyan. Ayan. Ayan. Apat na po. Ayan. Yung first batch na niluto natin mga ka-Chumigs. Ayan. Tapos maglagay tayo ng ayan natin kasi malaki kasi siya mga ka-Chumigs. Ayan. Ayan natin siya. Separate natin. Ayan mga ka-Chumigs. Kasi malalaki yung tatlo. Ayan. Ayan mga ka-Chumigs ko dyan. May tatlo na po na left. Ayan. Ayan mga ka-Chumigs. Ayan. Mga ka-Chumigs ko dyan. Yummy. Hindi pa po ako nag-almas sa mga ka-Chumigs. Ayan. Ayan mga ka-Chumigs na natin kung maluto yung tatlo. Ayan. Ka-Chumigs ko dyan. Natin kung maluto. Ayan. Nahiyaan mo natin mga ka-Chumigs. Pagalikan mo natin yung mamaya. Kaya natin siya maluto kasi kababaliktad pala ang ating tutong isda. Ayan mga ka-Chumigs. So, una na po natin yung yan. Ayan na una na natin mga ka-Chumigs. Luto na po yan. Ayan mga ka-Chumigs. Luto na po yan. Ayan. Una na natin mga ka-Chumigs. Ayan mga ka-Chumigs. Yung isa. Ayan. Ayan. Mga ka-Chumigs ko dyan. Ayan. Ayan natin mga ka-Chumigs. Ayan. Ayan. Tapos na po tayo na kasapang sa mga ka-Chumigs. Ayan. Kaya hayaan na natin siya maano yan, maluto yan. Yan. Yan na po yung last batch na ka-Chumigs natin. Ito. Ayan. Ayan. Ayan.
So, paano ganyan yan? So, ito na po mga ka-Jumix. Ito na prito. Ka-Jumix, luto na po yan. Yan, thank you for watching mga ka-Jumix. Nawa hindi po ito mag-copyright kasi meron po nagpasounds yan. Pakuunin na po natin mga ka-Jumix. Luto na po yan. Maraming salamat. Thank you for watching JumigzChannel. Love you all, mama.